15. But as it is written, sige po, he who gathered much had nothing left over, and he who gathered little had no lack. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Taas natin ang ating mga kamay. Oh God, hallelujah. Bless each other and speak to us once again, Lord. Strengthen their faith, oh God. Thank you so much. All glory and honor is yours in Jesus' name. Okay po, bago kayo mo po, sabihin mo, pinagpala ka na ng Diyos. Pinagpala ka na ng Diyos, sabihin mo. Okay, sige po. Po, kayo po yung makakapuno. Salamat sa inyo. Lend me your ears. Lend me your ears. Laging sinasabi ng ating Panginoon pag nangangaral, ang mga may pandinig ay makinig. Laging sinasabi ng Lord yan. Tayo po ay may literal na pandinig, pero sa spiritual, yung ating pandinig ay bingi. Pumapasok po. Kaya sabi po ng Book of Isaiah, may mga pandinig pero hindi nakakarinig at may mga mata at hindi nakakakita. Ang kanilang pangunawa at ang kanilang understanding ay mapurol. Okay, nasusulat po yan. Pag sinabing nasusulat, hindi mo na pwedeng balihin yun kasi salita ng Diyos yun. Amen po. At bago po tayo pumalaot, ako po ay magre-recognize sa mga value, yung mga bisita natin, yung mamahalaga sa ating Panginoon. Shall we raise up our hands, visitors? Mga bisita, first timer po. Mga bisita po na hindi mananampalataya. Kayo po ay hininga ng Diyos. Tayo po lahat dito, pero kayo po ay... Sige, tayo yung mga bisita po. Tayo. Gusto ko lang lahat ng bisita po, yung mga nag-invite, pag-ano lang. Wala pong recitation dito. Huwag kayong mag-alala. Wala pong recitation dito. Wala pong introductory rito. Basta gusto ko lang makita. Sapagkat meron tayong mabisita. Salamat po. Nakaupo na po kayo. Ang sabi po ng Biblia, ang ating Panginoong Hesus, ang isang nagsisisi. Ibig sabihin, hindi ka pa mananampalataya. Libo-libong anghel ang siya pag sila po ay manumbalik at nagsisisi sa harapan ng Lord. Libo-libong anghel. Ganon kahalaga ang mga wala pa sa Lord. Amen po? Amen. Ay ngayon po tayo ay magpapatuloy na lang tayo dahil mahalaga na talaga tayo. Okay? Pero ang pinagbibigyan ng pansin ngayon, yung mga kaluluwa na bisita po natin. Okay? Kaya my preaching this morning is entitled Excel. New King James Version po ang ginagamit ko. Okay? At King James, pagka nagre-research po ako. Yun lang yung dalawang Biblia po na ginagamit ko sapagkat yun po ang original. Ano? At yun po, 1600 pa po yun. At ngayon, nakarami ng version ng mga Bible, kaya minsan, nagkakaroon po ng medyo, sabi na po natin na medyo magaan. Pero yun po, baka hindi tayo magkaintindihan sa abounding at sa Excel. Okay, kaya dito po, abounding. Ibig sabihin sumasagana. Di ba? Excel. Ibig sabihin na you surpass. Kailangan mag-una ka. Higit ka. Salamat sa Diyos. At kayo pa nakahanda na? Okay, palapakan po natin ang ating Panginoon. Sa ating title, But since you excel in everything, but since you abound in everything, in faith, 5 po yan. 5 po yan. In faith, in speech, in knowledge, and in all diligence, and in your love for us, see that you abound in this grace also. Okay. Diyan po, kailangan pasaganain tayo ng ating Panginoon sa ating pananampalataya, sa ating pagpapahayag. Pagsasalita po yan. Ano? At yung kaalaman, at yung kasipagan, at ang pag-ibig, and in your love for us. Ito po ay context natin po rito, ang tinutukoy po rito ay Macedonian Church. Pag sinabing Macedonian Church,
Alam kaagad ang mananampalataya kung anong nais ni Apostol Pablo. Pero lalaliman ng Diyos ng konti. Amen po? Bibigyan tayo ng fresh revelation ng Lord. Alam niyo po, kailangan may baon-baon kayong pauwi. Lahat po tayo kasama ako. Amen po, na bawat yugto at gawain ng Diyos ay may mga pangungusap sa atin ng Lord na minsan hindi natin pinapansin. Pero dapat pag kinausap po tayo at nantig yung ating mga puso, kailan nililista nga yan eh. Para ang Diyos po sa panahon natin ngayon ay hindi ganun kadaling mangusap. Dahil po sa dami ng kabalisan ng tao. Okay, kaya dito po, lagi sinasabi ng Lord, makinig ang may pandinig. Ganun din po ako sa panahon natin ngayon. Maring nakikinig po tayo, presence yung ating physical, but our spiritual ay tulog. Yung iba siguro hindi naman tulog, medyo inaantok, medyo nanghihina, nangingibabaw yung kaldero. Okay, kahit na nandito, kayo ba'y naniliwara ron? Ang salita ng Diyos ay ipinapangaral mabuting binhi sa lahat. Tatandaan po natin ang salita ng Diyos ay mabuting binhi. Okay? At 4 na klaseng nakikinig pag hinasik ng salita ng Diyos. Sa daanan, hindi niya naunawaan dahil hindi niya pinapansin. Dinadaanan lang. Kaya kinuha ng demonyo. Okay? Kaya hindi po lumago at tumubo. Pangalawa, nasa batuhan, mananampalataya, tinanggap niya with joy and with gladness. Kaya lang nung dumagyo ng bagyo, magsubok sa kanyang buhay, dahil mababaw yung pundasyon, natangay. Kaya hindi siya lumago. Pangatlo, yung nasa tinikan, the thorns, in the ground of the thorns. Ano nangyari? Yun yung sumisikil. Yung the pleasures of this world. Take note, the pleasures of this world. Pag sinabing pleasures of this world, ang Biblia po ang nagsasabi. What are the pleasures of this world? The love of this world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the lust of the pride of life. The love of the Father is not in them. Kaya po, pag ang katotohanan ay pumasok po sa atin, mapalad ka. Amen. Binago tayo ng Diyos, amen. Kaya lang dapat magpatuloy po tayo. Kaya abounding in faith, abounding in speech, abounding in diligence. 5 po yun. We must abound. 5 po yun. Kaya dito po, bago po natin tatalakayin yung 7 na pinakatema na binigay sa atin ng inyong mahal na pastor, at yun ang inyong mga pangangailangan. Ako po ay umiikot sa mga iglesia ng Diyos. Kaya sabi ko sa mga pastor, pag ako in-invite nyo, kayo ang magbibigay ng title. Kasi kayo ang nangangailangan at kayo ang nakakalam kung anong pangangailangan ng matupa. Amen po? Kaya hindi ako nagdadala ng talagang yung mensahe para sa inyo. Siguro ito ang pangangailangan ninyo. Kasi siyang nakakalam yung pastor nyo po rito. Amen po? Kaya purihin ng Diyos at binigyan po tayo ng Diyos ng mana. Pag sinabing mana, that is gold, jewels. Ilagay po natin sa mabuting kalooban. Okay, sa number 4, when you preach the word sowed in the good ground. And if in the good ground, it will multiply 30, 60, 90 to 100 folds. Kaya lahat tayo na may mabuting kalooban at talagang walang sagabal at talagang yung righteousness ng Lord ay talagang nandyan po. Kahit na may pinagdadaanan po tayo, wala pong exempted. Kahit si Bishop may pinagdadaanan din, wala pang perfect sa atin, wala pang banal. Isa lang ang banal ng Diyos. But we are going to holiness habang tayo po ay sumusunod. We are not perfect, but the Bible tells us, you must be perfect because our Lord, God is perfect. Amen. Hindi pa tayo ganap. Pero nung tayo mananampalataya, the Bible tells us, the just shall live by faith. Ang ganap daw, ang matuwid, ay nabubuhay sa pananampalataya. Amen. O sino matuwid ngayon? Taas ang kamay. O bakit nagalala kayo? Sinong banal ngayon? Taas ang kamay.
Oh, bakit tingnan mo lang? Alam niyo po, pag-ausapan po natin yung biyaya sa biyaya. This topic pertains to the grace of God. What is the meaning of the grace of God? Yung hindi pa nakakalam ang grace ng ating Panginoon, yung kasalanan natin, lahat ng kasamaan natin. Kasalanan ng ninuno natin si Adan at saka si Eva, sa yung sarili nating kasalanan. Dahil sa biyaya ng Diyos, nawala yun. Amen. Dahil sa Kalbaryo. Amen. Amen. Tapos hindi kayo banal. Kaya kukunin ng Diyos si banal. Diba? 1 Thessalonians chapter 5. Your soul and your body and your spirit preserved. At yun ang kukunin ng Lord. Anong i-rapture ng Lord? Yung mga banal, walang kapintasan, walang dungis, walang pulubot, at walang mancha. Di ba may mancha tayo lahat? Amen. Yes, we are not yet holy. But as long as we obey His will and His commandment, then we are going to holiness. And we are perfect, going to perfection. Bakit po? Ang mga nakakakilala sa atin, maaari, may marka pa tayo sa kanila. The difference is, may koneksyon ka na sa Diyos. Ikaw ang nakakilala sa sarili mo. At sa kang Diyos. Amen? O, sino na ngayon ang banal? Pasang kamay. Abay, hindi kayo makakasama sa rapture. Hindi, kukunin niya rapture eh. Hindi, magliwan. Siguro, isa hindi ko pa kaya. Kaya nga nandito tayo eh. Amen po? Kakayanin natin. Sabi mo sa katabi, kakayanin natin. Kakayanin natin. Ayun! Amen. Pag sinabi ng Bible na kukunin ng Diyos yung banal, abay, banal ka. Kasi mananampalataya ka eh. Kasi sumusunod ka sa Lord eh. Minsan sumusunod tayo siguro mga 90% lang. Kasi hindi pa kaya yung pananampalataya mo. Ang gusto ng Lord na pagsunod, love the Lord, your God, with 90%? With 80%? All your heart, all your soul, all your and all, because you have the mind of Christ. Siyempre yung heart mo, konti. And everybody say amen. Amen. Okay, number 1. Bakit ang mga Macedonians ay tinawag po na sila po ay pinagpala ng Diyos? Pag Macedonian Church, ang tinutukoy po dyan, sumulat po si Apostol Pablo sa mga taga-Corinto. In-emphasize niya yung Macedonian Church. Ano ba ang katangian ng Macedonian Church? Meron. Titingnan natin bago tayo pupunta sa pinakatema natin, yung verse 7. Kailangan yung context makuha po natin. Number 1. Verse 1. Moreover, brethren, we make known to you the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. Sa wikang Tagalog, yung biyaya ng Diyos ay ipinagkaloob sa Macedonia. Ibig mo sabihin, Bishop, hindi pinagkaloob sa amin? Ipapagkaloob diyan kasi church ka eh. Pinabanal ka ng Diyos. Kaya lang, may mga sakripisyo at may pinagdaanan ng Macedonian Church. Yung sinabi niya, the grace of God bestowed, ipinagkaloob ng Diyos yan. Kaya pag ipinagkaloob ng Diyos yan, kahit na anong bagyong dumarating, nakatuntong sila sa biyaya ng Diyos. Tingnan natin ang verse 2. That in a great trial of affliction. Ano yung trial nila? Great trial of affliction. Maraming pagsubok ng kapigatian. Pero sa kabila noon, sila ay natutuwa. At mayroon pang malabis na karukahan. Dalawa po yan. Deep poverty. Pag sinabing deep poverty po, hindi mababaw yan. Malalim yan. May pinaghugutan yan. Ganyan ang Macedonian Church. Pero sa kabila,
ng malabis na karukan. Pag sinabing malabis, hirap na hirap talaga sila sa buhay. Amen? Yung trial nila talaga, grabe. Pero sa kabila, tuwang-tuwa po sila. Sa kabila ng malabis na karukan ng kanilang puso, ay nandun ang pagbibigay. Hindi lang pagbibigay sa pera. Yung kanilang panahon at yung kanilang paglilingkod ay nagiging tapat po sila. Amen po? Kaya dito po, hindi lang sila abundansya sa pera. Kahit na mahirap sila. Nagre-request pa po sila. Kay Paul. Pansinin mo naman kami. Parang gano'n eh. Huwag nyo kaming dadaanan. O mga taga-pare, hindi dahil sa dulo kayo, bundok ang aming inakyat ng tralala ng gabi. Umuulan at may fogs. Kasama ko yung apo ko. Si Che, talagang bumibigay na si Che. Tsaka si Brother A. May fogs. Alam nyo ba? Kami po ang una. Kami ang nag-guide sa lahat sa mga kotse. Nung nasa baba na po kami, naglabasan po sila. Ang dami po nila. Ano ibig sabihin? Abay, nagiging guiding light ka. Kahit Amen. di ka taka rito. Nagiging blessing ka. Amen po. Huwag kayong mag-alala. Makakarating tayo sa apare. Wala nga tayo sa aeroplano. Kung nagkaroon ng turbulence at problema sa aeroplano, bubuhayin pa tayo ng Diyos? Amen naman. Kung yun ang pananampalataya mo, kahit na makras yun, bubuhayin ka ng Diyos, pwede. Amen. Kako wala pa naman tayo sa barko dito naman tayo sa Pilipinas Sigsag lang, hindi ko alam kung gaano kalalim yun kasi gabi. Diba? Amen. Kung siguro pag-araw yung nakita ko, mag-alala ko, huwag na tayo tutuloy. Pero dahil gabi, pag nag-ano ako, pag-araw po, nakapokus lang ako sa driving ko. Ang nag-drive yung manugang ko. Ako yung nagagasa. Ops, madilim. Ops, may mga area ng, landslide. Nakalagay At may mga bulldozer doon na nakamba. Ay, talaga naman, grabe ka ako. Nung nakarating po kami malapit na yan, sa Pagudpod, maraming hotel, yung pala, puro bundok na. Ang inakala ko, bawat bayan, may hotel. Puro bundok. Ay, tuloy na tayo. Tuloy na. Talagang nanginginig na pero dahil may paon kami yun, dahil sa naranasan po namin, banal ka pala. Amen. Kasi nananalig ka. Amen. Magtitiwala ka kasi sa Diyos Amen. Maring pa nakilala yung kahinaan mo, hindi ka banal. Pero sa harapan ng Lord, banal ka. Di ba? Di ba lumakas na kayo? Amen. Praise the Lord. Di ba nawala yung kaldera sa inyo? Nandito na yes! The presence of the Lord is here. Amen. Pag-uwi nyo, ay grabe! Hindi nyo makakalimutan kung anong ginawa ng Diyos sa atin. Amen po. Amen. Yung nagtansyon lang yung mga bata Amen, yung taga-Cavite na po ko. Pumunta, hindi naman nag-practice yun. Na-please ako nakakabis naman yung apo ko. Meron din isa, may humabol iba naman di ba? Pinasaya na tayo ng Diyos Bakit malungkot pa kayo? Introduction pa lang po yun. Amen. Gutom na ba kayo? Ayan. Amen. Kaganahan pa. Grabe ang affliction nila, pero natutuwa pa rin sila. Sana ganun tayo, mga taga-pare. Nakita mo, ginto ka sa harapan ng Lord. Ang mga anak ng Diyos na matuwid ay mga ginto sa harapan ng Lord. Kaya pag ang Panginoon ay tumingin dito sa lupang ito, sa earth, madilim na. Kaya sabi ng Lord, you are the light of this world. You are the salt of this world. Ang nagbibigay na lang ng kinan sa mundong ito yung mga mananampalataya. Amen? Kaya huwag kang malungkot pag sinabing ikaw ay born again. Kasi ang born again talaga makakapasok sa karya ng Diyos. Bakit? Sinabi ni Kristo, unless a man be born again. Or, in the other version, except a man be born again. Meron ka pa pang gagawin? Meron ka pa pang ibang gagawin pag sinabi na ng Diyos na unless or except? Meron pa ba? Kaya pag malaki nyo yan, pagka kayo'y nag-apply, born again ako. Yung iba hindi. Itinatabi. Bakit?
ang mundong ito ay naghanap na matuwid. On the days of Noah, lahat ay masama ang kanilang iniisip. But there is one righteous who is Noah. There is a favor in the sight of the Lord. Sa panahon natin ngayon, Noah ka. Di mo alam. Amen. Amen. Ha? Billions of human beings. Ilang percentage lang ang mga Kristiyano. Noah ka on our generation. Kaya dapat malaman mo ang kalagayan mo sa harapan ng Lord. Amen. Ginawa kang bantay at ginawa kang ginto sa kanyang harapan. Dapat mapapakinabangan ka ng Diyos. Amen. Hindi Praise dahil the sa Lord. mahirap. Hallelujah. Yung mga taga-Macedonia, ang hirap eh. Grabe ang hirap nila. Great tribulation, great trials of affliction, hindi, yung deep poverty, hindi ordinary yun. Deep poverty, malabis na karukahan, ang kahirapan nila, ganun na lang. Pero nakahanda puso nila na magbigay. You know, there is the measurement of accuracy. The measurement of accuracy of God is what? Huwag mo babawasan yan. What is the measurement of accuracy of the believer? According to your heart. Amen? Amen. Gusto mong pagpalain ng Diyos? Hey, huwag mong tayain ang timbangan ng Diyos. Yung tayain mo yung timbangan doon sa, punta ka sa palengke, kukuha ka lang ng manok at nabawasan lang ng 1 po, di babalik ka. Makikipag-away ka. Pupunta ka pa sa presinto. Ang tindi mo. Amen. God will speak to us right now. Amen. Seryoso po tayo. Amen? Kung gusto mo palang pagpalain sa lahat, sa pananampalataya, sa knowledge, sa speech, hallelujah, grabe. Sumunod ka lang. Sabihin mo siyang katabi, sunod lang. Lang. Kahit na may makapalisan, awanan, itipagyagan, istimanan, awan ti maalat tada, at daluyon, climate change amin. 20 nga pesos ti, pangako ni, ako tayo wala. Presidente, hamat nga may 20 pesos per kilo. May mati 65 kon 70 per kilo. Apay nga eh. The Bible tells us that time will come, pestilences, famines and drought, earthquakes, nation against nation, wars, nation against nation. First World War and Second World War, buong mundo. Pero Third World War, rapture will come soon. Kingdom against kingdom na lang po. Kaya pag malapit ng pagbabalik ng Lord, dito na tayo. Sa verse 4. For I bear witness that according to their ability, yes, and beyond their ability, they were freely willing. The Macedonian church, ang sabi ni Apostol Pablo, sabi niya, ako ang witness, ako ang saksi. Itong karakteristik ng Macedonian church. Kahit na hirap sila, yung kanilang kakayanan, beyond their capacity, beyond their ability, yes! Alam niyo, hinanapan po tayo ng Lord. Yung katapatan natin, kahit na walang-wala na tayo. Pagdating sa pera, susubukan ka na Diyos. Kung tapat ka nga sa pera. Sa relasyon, susubukan ka rin ng Diyos kung tapat ka sa asawa mo. Amen? Huwag kayong mag-alala yung natatamaan, mananampalataya ka na. Konti na lang yung tama mo. Pilat na lang yung alaala mo kasi minahal ka ng Diyos. Ang mahalaga, you turn your sins about, face, and sin no more. And go to the highways and preach the gospel and fulfill the Great Commission. Hayaan mo na usigin ka. Hayaan mo na sabihin nila, kanya ka noon. Hayaan mo ang Diyos ang nakakilala sa akin. I have my 24/7 connection to my God. Yes. When I call Him, 33 verse 3 na book of Jeremiah. Call unto me, and I will answer thee, and I will show you mighty things that thou knowest not. 24/7 ang hotline ng Diyos.
Kaya pag ikaw ay sumusunod sa Diyos, never discouraged, never be dismayed. Because the Lord is with you wherever you go. Ang tindi mo sa Lord, hindi mo pa alam. Ilaw ka sa mundong ito, hindi mo pa alam. Tapos, ay, Bishop, nakatira lang kasi ako sa bahay kubo. Ha? Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon, sari-sari. Kumpleto ka. May halaman. Sigarilyas, tanong ka. Yan ang hinahanap ng mayayaman. Bahay kubo, pero kumpleto ka. Ang lalaking bahay ng iba, pero bahay lang, hindi tahanan. Bahay kubo pero tahanan, nandun ang pagmamahalan. Nandun ang pagtataas ng pangalan ng Diyos. Hallelujah. Kahit nakangkong, magsawa ka na sa ampalaya, sawa ka na sa talong okra, oh, hallelujah, magsawa ka na sa labong at sa luyot, pero yun ang hinahanap ng hapon. Sa luyot at labong. That is a very nutritious. Antioxidant ang mga ano natin. Our natural resources, our vegetable, ang fiber niyan, punong-puno. Kaya pinagpala ka na. Pinagpala Pilipinas. Di ba kayo naniniwala na pinagpala ang Pilipinas? Kumpleto po tayo ng natural resources. Tubig, ganun mo lang, may tubig. Sa ibang bansa, ginagawa pa nila yung dagat na magiging mataba. Para may panginom lang sila. Bumibili sila sa ibang bansa para angkatin lang. Napalag ka. Natural resources, diserto sa iba, kompleto tayo. Vegetable. Ano pa? Minahan, nagbimina ng ibang banyaga. Ginto ang dami rito. Ano pa? Ang hanapin mo sa Pilipinas. Sa kuliglig lang po kami, Bisa. Kuliglig, pero nagdadala ka ng pagkain ng tao. Tapos nagdadala ka pa ng mabuting balita. Ayan, tinti mo sarapan lang. Para kayong babaeng balo, hindi nyo alam. Yung kabuhayan niya, binigay niya na. Alam niyo, pagkaganyan na ang pagbibigay natin, kagaya ng Macedonia Church, yung oras, yung panahon, yung love offering, yung offering nila. Kasi umikot si Apostol Pablo every year. Likumin nyo na yung mga, love offering para sa pangangaral. Siyempre po may ginagamit ang Lord. Kasi yung mga full-time na kagaya namin na mapastor po, ay wala na kami asahan kundi ang Diyos. Amen po? Bagamat meron naman kaming namana sa negosyo, hindi mana po yun. Ginamit ako ng ating Lord. Kahit na paano mainiwan ako sa mga anak ko. Dahil lang iyong baglikod po ay talaga namang hindi sa pagano. Tatas ko ang pangalan ng Lord. Talagang working student ako since grade 3. Amen? Kaya alam ko po yung trabahong bahay. Buo. Plancha, laba, armirol ng mga gaw-gaw. Panahon ko pa yun. Amen po. Ngayon wala nang armirol. Di ba? Sayang ang oras. Down eh. Dati yung nagano kami nung nagpapalagi kami ng anak, walang pampers, lampin lang. Grabe. Pero para kami ng Macedonian Church, ang hirap ng buhay. Pero nung nakasunod, ay salamat sa Diyos, ang sarap pala ng buhay. This is the life that God value. Kasi naging meron tayong relasyon sa Lord. Yung pag-ibig ng Diyos, yung pansamantalang buhay natin sa mundong ito, God give us an extension. Eternal lang. Up there. Grabe ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Hintil tayo mga kapatid. Ira-rapture ka ng Diyos. Who are we that God is mindful of us? We are just a dust that coming out from the ground. Sino tayo para lalahanin ng Diyos? Alabok lang po tayo. Pero inaalala tayo ng Diyos. Dahil sa pag-ibig at ginawa ni Kristo sa krus. That's why you and I is jewels in the sight of the Lord. And everybody say amen. Amen. Masarap kayo maglingkod sa Lord. Who want to serve the Lord? Amen. Yes! All of us! Dapat. Grow. Ayan. Kita ko yung ano nyo. Grow together in the politics, in the business. It's okay yan. Pero tayo, grow together in the Lord.
Mahirap yung kapatid mo, naintindihan mo. Kaya mo siyang abutin. Pero pag wala kang Lord, ay lahat ng curse, abutin mo. Lahat ng sumpa, abutin nun. Oh, ano sabi ng Lord? Pag sinumpa kayo, panalangin nyo sila. Pag inusig kayo, abutin nyo sila. Pag ang kaaway mo ay gutom, yung kapitbahay buhay, bigyan pagpasko. Mananampalataya ka na. Unbeliever yun, ayaw mo na magliwanag ka naman. Sabihin mo, ito yung papaitan. Diba? Ang unang regaluhan mo itong darating na Disyembre, yung kaaway mo. Sabi na, mahalin mo ang paano mo mamahalin? Kaya may peace offering ka para tanggapin ka niya. Amen? Huwag niyong ibigay yung ayaw niya. Baka naman kontrahin mo. Alam mo naman ang ayaw niya. Alam mo yung gusto niya. Ito. Kita niyo yung ngiwi niya. Halika. Umari patawag sa'yo. Pinalitan nagsauli na ng kabdil. Halika. Ang sarap kaya yun. Tapos hatikan mo ng hulugan. Ay, grabe. Meron ka ng daladala. Meron ka ng daladala na regalo ng Diyos. Ipinagmamalaki ka ng Diyos. Sa kanduan ni Satanas, hindi mo pa alam. Alam mo si Job, nung pinagmalaki ng Diyos, humanda na siya. Kaya pag pinagmalaki ka na ng Lord, handa ka na. Pastor, pag pinagmalaki ka na ng Lord, handa mo yung mga unos ng buhay. Kagaya ng Macedonian Church. Totoo to. That is reality. Ay, huwag mong talikuran ng problema. Harapin mo kahit nagkanti yan, kagaya ni David. Diba? Kahit nagabundok yan. Because of the grace of God. Urgency. Kaya, alam mo, grabe po. Si Apostol Pablo, sila po ay nakikiusap pa. Dalian nyo na. Tanggapin nyo na yung kaloob ng mga taga-Macedonia. Ay, grabe. At sarap na gano'n, ano? Ha? Galing kami sa Maynila. Ayun pala. Kahit na dulo na pala, ginto pala kayo rito. Meron palang nakatuhagong ginto rito. Grabe. Alam niyo po, hindi ako nagtatangi kahit saan ako mangaral. Kaya wish ko nga punta ako sa Mindanao eh. Sino gustong sumama sa akin sa Sulo? Sulo lang. Ang papait na ng mga tao ngayon. Ang papait na. Marami nang na-enlighten. Huwag kayong mag-alala. Wala na pupupugot ngayon. Wala na. Magiging kalaban nilang Pangulo pag gano'n. Pero ano ang gagawin sa gift na yan? At sabik na sila makipag-fellowship at mag-minister sa mga kapatiran. Para magamit po nila yung kaloob na yun. Sunod! And not only as we had hope, hindi lang, akala namin, ito na in-expect lang namin eh. Ito yung inaasahan namin. But they first, ano ang sikreto ng Macedonian Church? They first give themselves to the Lord. They surrender, they follow, they obey. Dalawang bagay ang kanilang ginawa. They submit themselves, they give themselves to the Lord, and then to us. Nag-ministry. Amen po? Yan ang karakter ng taga-Macedonian Church. Kaya talagang pasadong-pasado sila sa Lord eh. Amen po? Oh, hallelujah. From Aparito Sulo, Pastora, ihanda na natin yung sarili natin. Luzon, Visayas, Mindanao. Pang-17 na to. By the will of God. Kalooban ng Diyos yan. Pag binigay mo yung sarili mo, nag-surrender ka sa Kanya, sumunod ka sa Kanya, then, to us, nagpipellowship tayo. Abay, makita mo lang yung mga anak mo rito, tapos asawa mo dito, tapos mahal mo sa buhay, pamilya, nagpupuri sa Diyos, abay, magpapasalamat ka talaga sa Diyos. Hindi ka mag-alala yan.
Nalalakwatsa yan kasi may takot sa Diyos yan. Sunod. Og ito na. Kilala nyo si Titus? Si Titus? Titus. The book of Titus. And we urge Titus. Siya nagpasimula ito. At siya rin ang magtatapos. May ginagamit ang Lord na worker eh. Sino ang pastor nyo rito? Ayun, yung panahon natin ngayon. Sino pastor sa Pamplona? Ayun. Sino pa? Noli. Si Pastora Ronda. Si Sister Catalina, kailan kaya? Missionary na yan. Mas bibigyan ka pa ng excel. We must surpass. Level up. Yung pananampalataya po natin kailan madagdagan pa. There are kinds of faith, no faith, little faith, great faith, and so great faith. Kapag nasa Lord ka na, yung so great faith, mustasa lang yun. Pero pag nagsalita ka, ang dami kasi lang baon-baon na ginto na hindi nalulusaw. Lay up your treasures, not on earth, but treasures in heaven. For where your treasure is, there your heart be also. Sana kayamanan mo ngayon, nakikinig ka. Ay, gidya ikan? Ano? Yung salita ng Diyos, the word of God cannot be rattled. The word of God is eternal. Yan ang pangsangga mo kay Satanas at sa mundong ito at sa sarili mo. Pag nanguna yan, antindi mo sa harapan ng Diyos. You raise me up. Diba? To stand on the mountain. Diba? You raise me up. To walk on stormy seas. Hindi ako ganun pero ginawa kong Christian. Magandang Kristiyanong awit. Christian songs ba yun? I don't know. Pero maganda yung lyrics. When I am down, ooh, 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 ooh. So, di ba? Pero ganda ng lyrics. Pagka inawit ko yun, kay Lord yun eh. Hindi doon sa kumumpos eh. Kasi damang-damang ko. Amen po? Kasi may pinagdadaanan tayo lahat. Lahat tayo pinagdadaanan, nakangiti tayo, pero deep inside, Lord, ikaw lang tutulong sa akin. Okay, tuloy na. Ay, hindi, may kumpleto eh. Isa pa. Si Titus, ikaw ang nagpasimula, abay ko kumpletuhin mo to. Tatapusin. Pastor Edwin, tapusin mo to. Hanggang tumanda tayo. Ay, walang susuko rito. Oo. Alam niyo mga kapatid, when we are called by the Lord, there is a race that's set before us. Mayroon ng takbuhin. Lahat tayong mananampalataya, whether dusty road, rough road, or stormy, bangon! Mag-post ka lang ng konti. The prize is there. The high calling of God is there. O nandun ang kapayapaan, nandun ang kagalakan, nandun ang pag-asa, tumagdama ko. Hallelujah! Ang pananampalataya ito ang siyang nanatili, pag-ibig, pananampalataya at pag-asa. This grace shall remain in me as a believer. Ito ang kapital ko sa Diyos. 1 Corinthians 13:13. There are three that remains. Faith, hope, and love. But the greatest of all is love. Kaya nandito tayo because of love. Amen. Hallelujah. Sabi ko, kaya ni Pastora, wala kayong ventilador dito. Sabi niya, wala, paypayan na lang kita. Praise it. May ilog pa tayo dyan. Natural. Ito na! Ito na! At nandito na tayo sa medyo climax. Ito. Nandito eh. Bakit nga tayo kinumpleto ng Diyos? Bakit umusbong yung pag-ibig natin at sa kabila ng mga problema ay masigasit at mainit pa rin? Oh, because you abound in everything. You excel in everything. Sa pananampalataya ay lumago ako. Daming bagyo eh. Kaya nga ako nandito, 2 oras biyahe namin eh. Sabihin nyo, di ba? Pamplona, 2 oras. 2 oras din ang Lasam eh.
Yung Cavite, yung Manugang ko, ilang oras? Si Bishop, ilang oras sa Dagupan? From Dagupan to here? 12 hours. It will take it 12 hours drive. Ay, sa aking, sa senior na po kami ni Pastora, lulugo-lugo na sana yung, ito sibot ko, nasakit namamot yung sakit na, kakabsat, apay, yung kasama, you walk by faith, and not by sight. Ang strength mo ay galing sa Diyos. May pinadala ng Diyos na pagpapala ng mga tupa. Lahat po tayo maging akot. Masaya ako na nangangaral sa inyo. Amen po. Natutuwa ko rito kasi hindi ka tumitingin sa oras. Nakakatuwa. Ibig sabihin na aliw po kayo. 5 po yun. Speech. Grabe. Dati ang speech ko, gayam. Apantaman diye, bulbulangan nan. Bartak kama nan. Yun ang speech natin dito. Tapos may mura pa. Kaya praise the Lord na. Hallelujah. Pati yung patutumo sa buhay, ang ganda na. Di ba? Pero nung wala tayo kay Lord, ay, very harsh tayo. Akala nyo, ang galing natin. Talaga naman hindi. Pag nasa Lord ka, habang binababa ka, itataas ka ng Diyos. Bakit po? Ay, hawak-hawak mo yung garments niya. Habang itinatas natin ang pangalan ng Lord sa sa Pamplona, sa Cagayan Valley, dapat mayroon na tayo sa Tugigaraw eh. Sino gusto sa the capital city of Cagayan? What? Ano? Oh. Apay nga kayo nga gargaraw. Kayo nga garaw eh. Bakit? Kayo ba'y naano sa tugi? Permiti kang ka namin tugi? Ang garaw ako na pa nagtitugi garaw. Ang daming mananampalataya ron na very wise. Kasi pag city po, iba-iba dyan. Nandyan ang mga professionals, nandyan ang mga colleges. Sino ang gusto doon sa tugi garaw? Kung kaya ko pa talagang mag-ministry tayo ron, nandito na ako bukas. Tapos, itatalaga ko na kayo ron. Sino? Kaya madalas na Bishop si Brother Efrain. Yung mga kitila yan, alam ko. Nakaramdaman ko eh. Sige. Grabe. Knowledge. Ang dami ng karunungan. Dalubhasa ka na sa mundong ito. Pagdating sa karunungan sa mundong ito, kayang-kaya mo nang atakan yung mga problema mo. Ano ba? Merong kompletoy natin yun. Hindi. 7 po. Not on, hindi, 7. Walang 7. Ayun. Pwede bang pag-ibasa? In faith, in speech, in knowledge, in all diligence, and in your love for us. See that you abound in the grace also. Biro mo? Ang sipag nyo, di ba? Diligence. Yung pag-ibig, umuusbong. Kahit na minsan yung pag-ibig nyo mag-asawa nyo, relasyon nyo, parang matabang na. Pero dahil na mamagitan si Kristo, umiinit eh. Amen po? Kahit na maraming tukso. Ang tukso ay nandyan. Did you not know that Holy Spirit has a feelings? If you yes to temptation, then the Holy Spirit grieved. If you don't obey His commandment, then the Holy Spirit grieved. Despise not or grieve not the Holy Spirit. Kaya pag nasa Lord ka, ay kahit na nung tukso. Amen? Sino ang mga lalaki rito na may asawa? Taas ang kamay. Bakit binata ba kayo lahat? Huwag nyo ikahiya. Pag malaki natin. Sino ang senior citizen dito? Ayun. Amen. Welcome to the club po. Welcome to the club. Alam nyo, pag tinubuan na kami ng uban in the book of Proverbs, ang dami ng experience at kalaman ng amen. Pagka man of God, maghanap ka ng mananampalataya and you ask counsel, may makukuha kang wisdom na nanggagaling sa Diyos.
Kaya, ang mga senior citizen, welcome to the club. 56 pa lang po ako. Baliktarin niyo. Si Pastora is 62. Ang sarap kayo maglingkod sa Lord. Parang bata ka lagi. Di ba, Sister Catalina? Feel good. Kasi ang sarap eh. You walk with the Lord. I tell you. Grabe din naman ng Diyos. Para makaptan po natin ang lahat ng kasalanan sa buhay. The grace of God, so much. Unspeakable joy. Sometimes you can't understand that. But you just raise up your hands. Na may mga problema po kayo. Heaven declares the glory of God. Tingnan mo lang ang kalangitan. Lumalakas. Ang mga problema, tinatapakan mo lang. Lalo kang magtitiwala sa Diyos. Patong-patong ang mga problema, tinapakan mo yan para palapit ka sa Diyos. Let your problems. Ayan mo ang iyong mga problema, ang sandigan mo, para magiging matatag ka sa harapan ng Diyos. Ang problema ay nilalagay sa paa, hindi nilalagay sa ulo. Kaya na-stress ka, nakakaroon ka ng anxiety, pabalik-balik ang problema. Pag ikaw ay anak ng Diyos, ibigay mo sa Lord. 1 Peter chapter 5 verse 7. Casting out all your cares upon Him, for He cares for you. Bilisan na natin. Tapusin na, speak not by God. Hindi ko kayo inutusan, but because of the sincerity of your love. 9. Tuloy-tuloy. The grace of our Lord Jesus Christ. Meron pa? Meron pa? Hanggang 15 po yan. Pero lang ako i-emphasize. Hindi. Ano yan? 8, 9 na yan? 10, 9. Alam nyo na, the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, yet for your sake He became poor, that you through His poverty might become rich. Alam nyo na po yun. Okay, 10. And in this I give advice. Ito ang panukala ko sa inyo. Ito ang advantage ninyo. Kaya may salita ng Diyos. Kaya may Espiritu ng Lord, advantage para sa atin. Pag sinabi ng Lord na, ito ang gagawin nyo, papagpalain ka, you must stand in His word. Tayuan mo yun kahit anong mangyari. But now, you also must complete the doing of it as there was a readiness to desire it. So there also may be a completion of out of what you have. Huwag mo lang umpisa ng gawain ng Diyos, tapusin mo. Hanggang kunin ka ng Diyos. O hindi pa darating ang rapture ang tumanda po tayo. Okay? For there is first a willing mind, it is tangkapin mo. According to what one has and not according to what he does not have. Okay. For I do not mean that others should be eased and you burden. Ayaw ko naman na lahat ay, yung iba ay nabibigatan at yung iba naman ay nagagaanan. Ano ibig sabihin? Ito na. Pakibasa? Ang gusto ng Lord, pantay-pantay sa kanyang harapan. Kayong mga mayroon, magbigay kayo. Kasi darating ang panahon na kung ikaw man ay magkulang, sila naman ay makakatulong sa iyo. And sometimes, kahit na nung business po natin, pag mananampalataya tayo, ang hirap. Alam niyo kung bakit? The Bible tells us, mahirap kang pagharian ng Diyos pag mayaman ka. Totoo ba yan, sis? Totoo ba yan, mga mayayaman? Ha? Hindi kayo mayaman?
naging mahirap ang ating Panginoon para yumaman kayo. Ang hinanap niyo yung payamanan kasi yung litera. Ay, makaraos ka lang, kapatid. May pang-emergency kang dudukutin. Nakangiti ka na sa ating Panginoon. Nasusulat! Ano yung nasusulat? He who gathered much had nothing left over. And he who gathered little had no love. Ano ibig sabihin? Yung nagtitipon ng marami ay hindi naglabis. Ibig sabihin, kahit na anong kayod mo, pag mananampalataya ka, doon lang. Nasusulat eh. At yung mga kinakapos naman, nagtitipon ka, trabaho ko ng trabaho, pero never na nagkulang ang Diyos. Pinapakain ka ng Diyos 3 times a day. May baon ng anak mo, nagwa-worry ka na paputulang ka na ng kuryente, ng tubig. Bakit hanggang ngayon, hindi ka napuputulan? Pero yung pag-aalala mo, kung ilang taon ka na ngayon, nag-aalala ka pa rin, mananampalataya ka na. We must change the course. Kailangan, change me, Lord. Palitan mo ang aking pananaw. Let the mind of Christ be. Let the guidance of the Holy Spirit. Let the instruction of God is in my heart. You want to be blessed by the Lord? Ano sabi niya? Book of Joshua 1:8, 7, 8 to 9. Have I not commanded you? That be strong and of good courage, be not be dismayed, because the Lord is with you wherever you are. This book of the law shall not depart out of your mouth, but meditate therein day and night, and to obey or observe of the things that are not written therein. For then thou shalt have a good success. Makakamtan mo ang good success pag nasa Lord ka. Because there is only one that is good, that is God. The result is good. Because you are a Christian, you are a believer. Verse 1, moreover, brethren, first is the grace of God bestowed. Binigay niya. Verse 6, so we urge Titus, complete the grace. Again, grace. There are 6 times mentioned grace in the Macedonian church. First, the grace that bestowed, the grace to complete. Verse 7, but as you abound in everything, abound in the grace also. Sunod? Pakibasa? Kanina? Okay. Mananampalataya na kayo. The grace of the Lord Jesus Christ. Kanina, grace of God. Sino nakikilala sa Diyos? Isa lang nakakilala sa Diyos. Yung bumaba na nagpahayag kung sino siya. Ang hinahanap nila ang Diyos, lagi mong sinasabi na yung Ama, where is your Father? Did you not believe that my Father is in me? He is a witness of me. I carry my Father's name. Dala-dala ko ang pangalan ng aking Ama. Philip said, you are always mentioning the Father. Show us the Father that we may satisfy us. John chapter 14, verse 7 to 8. Did you not know who speak to us is your Father? Philip, ang tagal mo kung alagad sa iyo. Ngayon, hindi mo pa kawala. Pag nakita mo na ako, nakita mo na ako. Jesus Christ is the image of the invisible God. Larawan ng Diyos na hindi nakikita. Si Thomas, sinanap niya. Ang daan. Sabi niya, ako lang daan. Dami ng daan na dumating dito. Saan yung tamang daan? Ito na yung daan. Magtanong kayo kay Bible. Si Jesus said, I am the way. I am the truth. And I am the life. Pag nakuha mo yung tunay na buhay, you value your life. No one can go to the Father but by me. John chapter 10, pag dumiretso kasama, wala kang connection kay Jesus Christ, magnanakaw.
Our God is an absolute God. He is not a collective God. You know what's the meaning of collective? Gagawin mong 3 ang Diyos, 4 or 5, o marami na. The Father is not different. The Father is different from the Son, and the Son is different from the Holy Spirit. Our God is absolute God. The Father is connection to the Son, and the Son is connected to the Holy Spirit. There is only one God. How is the eternal Father? Yung ipapanganak. 9:6 ng Book of Isaiah. Nung dumating siya at pinanganak, the Lord is with us. God is with us. Kaya nung dumating at pinanganak si Kristo sa sabsaban, God is with us. Nung nag-resurrect, nagkaroon ng joy sa buong sangkatauhan. Because God is with us. Where is Jesus Christ now? How many thrones in heaven? Sa the throne of heaven. Sino nakapo? Okay. Who is the Alpha and Omega? 4:12 ng Book of Acts, neither is there any name given among men under heaven whereby we must be saved. And in that name, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Shall we all stand? There is only one God. How we lift up the name of the Lord. We lift up the name of God. The Bible tells us, hallelujah, if we lift up the name of the Lord Jesus Christ, all kinds of people, hallelujah, the world of life, rich, poor, hindi nag-aral, marunis, mahirap, may karamdaman, hindi nagtatay ang Diyos. Pagkakalingin ka ng Diyos kung may karamdaman ka. Kung may problema ka, bibigyan ka ng solusyon mo. Kung may problema ka sa emosyon, stress at anxiety. My Lord, my God is my Jehovah Rapha. He is my healer. If you will have peace, that personal peace I give it to you. Because I am the Prince of Peace. He is my Jehovah Shalom. Pag kinakapos ka, He is my Jehovah El Shaddai. He is my more than enough God. Wala kiyera ko, wala kiyera. Ahasad na ka. Lift up the name of the Lord. God praise you. Hallelujah. Thank you, Father, for your word. Lahat pa na mga bisita po natin. Lumatang sa harapan. Kumakantang nasa palapitin na po sila.